school. Pagpatuloy po natin yung ating inaaral about child training. Malapit na yata mag-anniversary itong lesson na to, no? Kulang-kulang isang taon na po ito. At meron na bang wala na na-take up natin dito, meron na bang nag-practice niya? Meron na ba? Pinractice sa ba ninyo? Sino rin yung nakapalo na anak? Meron ba rin? Wala po. Oh, meron na, no? Meron na. Amen. That's good. Kasi, useless, hindi natin i-apply, no? Sabi nga ng Bible, that ang happiness is in the doing, not in the hearing. Diba? If you know these things, happy are ye if ye do them. No? So, ang happiness ay nasa wala sa pag-alam mo isang bagay, hindi sa pagpapractice ng bagay na nalaman mo. So, pagpatuloy po natin, tayo ay nasa subject pa rin po ng chastisement sa ating pong series on child training, the correct use of chastisement. Let's talk about the correct use of chastisement. Kasi pwedeng ma-abuse it. No? Pwedeng ma-abuse ang chastisement. So God designed chastisement as the proper force to be used by parents to control the rebellion of their children. Dinesign po ng Panginoon na gamitin yung chastisement as the force to correct rebellion or suppress rebellion. Okay? But as with any other human authority, yung chastisement or this force called chastisement can be misused. Pwede ma-abuse yan. Bigyan mo ng kaunting pagkakataon ng tao, yan, instant, na-abuso yan, no? Kasi nga, tao lamang, no? Hindi naman perfecto. So because of the simple nature or lack of knowledge, pwedeng ma-abuse, ang bagay na yan. So, yun pong parental authority, authority being under God's authority, accountable ang mga parents kung paano gamitin yan. Kasi hindi naman absolute authority yan eh. It is true that parents have authority, pero authority niyan, God-given yan. Under ka pa rin ng authority ng Panginoon. So, bilang authority na under ka ng Panginoon, you are accountable to God as to the use of that authority. So, this is a warning to parents not to misuse, not to abuse authority. Kasi meron pa mga tao na in the use of their authority, they will chastise their children. Pero yung madalang uri ng chastisement is brutal. Diba? Ang kanilang nagkukumpli sila, no? Nagtatago sila sa sinasabi na ako magulang, ano? Parang yung paglilinitis ko, ano? I would like to use my right to remain silent. Ano yung executive order na yun? Ano executive order yan? 464 ba yan? So kung gamitin yung kakapatang ko, ganyan, So, naabuso. So, magulang mga kapatid, it's true na God-given ang inyong authority. Pero huwag naman po natin naabusuhin yan. Kasi meron mga magulang, dahil sa sinasabi nila sila magulang, kung mamalo naman sa anak, brutal na. So, that's why we are studying the correct use of chastisement. Chastisement is proper, it is biblical. Pero, kailangan meron proper na pag-chastise sa anak. For example, iba-iba ang age ng anak natin eh. Iba-iba ang age niya. Therefore, iba-iba po rin ang rad ang gamitin niya. Hindi tayo pwede kumamit ng paddle. Sa mga bata na wala pang 6 years old, wala pang 7 years old, siguro mas manipis ang pwedeng gamitin yan, Pero kapag ka malapit na mag-teenager yan, baka hindi na niyan masyadong maramdaman o masyadong manipis, Kailangan yan medyo mataba-taba na.
Kaya ginagamit muna pang high school o pang teenager, kaya huwag yun ang gagamitin mo sa pang 2 years old. Diba? So, kailangan maging ang reputasyon, maging discreet. Okay? So, let's review. No? Chastisement means what? To chastise means to inflict punishment or suffering upon with a view to amendment or simply to punish. To chastise simply means to punish. Saktan, for rebellion. As I said, hindi po sa lahat ng pagkakataon, sasaktan natin ang ating bata, Yung siya'y nagkakasala. Tuwing kailan po lamang tayo pwede mag-chastise? Every time there is what? There is rebellion, or defiance. Kapag they defy order, defy instruction, kailangan niya ng chastisement. So, to chastise means to inflict punishment or suffering upon with a view to amendment or simply to punish. But when related to child training, pagka gagamitin po natin yung chastisement sa child training, it means to what? To use a rod to inflict pain sufficient to cause a child to correct his rebellion or to restrain a child from willful disobedience. So when we use chastisement of a child, it means to use a rod to inflict pain enough or sufficient enough to cause him to correct his rebellion or to restrain a child from willful disobedience. Para matigil na yung kanyang pag-defy sa iyo. Kasi willful na nananadya na Pero kasi mga nakaka-commit ng mistake dahil nakalimutan o hindi alam, dahil palang puto. Pero alam na, kalinaw, Ganyan, willfully, nagdi-disobey, kailangan niyan sa chastisement. Okay? So, when your child has willfully broken the standards you have set before him, he must be corrected by chastisement. For example, ano kang anak na 2 years old or 3 years old, bilin-bilinan mo, huwag kang basta-basta tatawid na walang kasama. Huwag tumawid sa street, mapanganib. Pero ginawa niya, kailangan niya chastisement. And the pain must be enough para maramdaman niya, para ma-register sa isipan niya. Kailangan matandaan niya yung pain. So, a child being chastised, kapag sumuwi siya, for example, yung crossing the street, kailangan yung memory of the pain must from the chastisement should be painful enough para matandaan niya na kapag sumusuway, hindi lang mamabangga, kundi masakit ang makalo. So, the memory of the pain, kailangan matandaan niya yan. Kailangan masakit at kailangan matanda niya ang pain niya para in the future, pagka nag-isip siyang tumawid, tika muna, kung tumawid ako, walang kasama, nasaktan ako Kailangan matatandaan niya yan. What else? When your child defiantly resists your authority, or endangers another child, or maliciously destroy property, he must be restrained by chastisement. Nananakit na siya ng kapwa, nakakasira na ng property, kailangan ma-restrain niya by chastisement. And as I said, the pain must be sufficient for him to choose to stop his rebellion. Alam niyo po bakit ulit-ulit nang sumusuwi ang bata? Sumitsa. Bukod sa talaga matigas ang ulo niya. Alam niyo po bakit? Minsan kasalanan ng magulang. Yung parati ka lang nagsasabi na, sige, pag ginawa ko ito, lagot ka sa akin. Puro ganun lang, Sige, lagot ka sa akin. Masasaktan ka. Pero puro threat. Hindi mo naman ginawa yung mga threatening mo. Or, sa batay lang, kapag ka-chastise mo, pero yung chastisement, hindi masyado masakit. Kailangan, kapag kumano tayo, hindi, baka ibigay mo. Ibigay mo talaga. Pero hindi naman yung brutal.
Kaya nga, ang ina-advise sa atin ng Bible is the rod. Kasi po mga kapatid, ang rod, regardless kung sino gumagamit yan, pareho lang ang pain yan eh. Yung pino na stick, kaya nanay, kaya tatay yung gumamit yan, kapag hinaklik yan, pareho lang ang pain yan eh. Magkaiba yan sa paddle. Ang paddle kasi, di ba paddle, malaban. Ang pain yan, depende yan sa lakas. Pero yung rod, kaya mahina ang gumamit yan, o kaya malakas ang gumamit yan, pareho lang ang pain yan eh. Ano? Pareho lang ang sakit yan. So, pagka mamamalo po tayo mga kapatid, it should be painful enough, ano? To cause the child to choose to obey. Pero kapag hindi masakit, sabi niya, kaya-kaya ko naman yun, isang palo lang naman siya natin, isa lang naman yan, tsaka hindi masyado masakit. Kaya lumalakas ang kanyang loob na sumuway. Kaya tayo mga, especially mga nanay, show no mercy. Hero wala mga yan. Actually, that's also an act of mercy. Pagka nakakalo tayo sa anak, hindi naman po lack of mercy yan. Hindi actually, be merciful to your child dahil ayaw mong mapahapak siya sa kanyang buhay balang araw. Ano? Pero medyo lakas-lakas ako naman ng konti. Ano? Kasi kapag mahina, baliwala lang sa kanya yung yung instruction mo. Baliwala lang yung utos mo. Ano? So the pain must be sufficient for him to choose to stop his rebellion right then and to accept your instruction. Now let's talk about the importance of rod. Kasama natin itong rod. No? Kasi a divinely ordained instrument for chastisement is rod. Wala nang iba. Bakit kaya? Do you have any idea? Pwede namang sabihin ng Panginoon na you can use a latigo. Ano? Pwede niyong gamitin ang lugit. Pwede rin gumamit ng baga. Pwede rin gumamit ng apoy. Diba? Pero bakit kaya pinili ng Diyos rod? At bakit tayo kinakailangan gumamit ng rod? Una sa lahat, kasi may marami dahil niya, ano? Pero una sa lahat, mga kapatid, why do we need to use the rod? First of all, because God says so. Yan sabi ng Panginoon eh. Ano? Hindi tayo binigyan ng Panginoon ng ibang means to administer chastisement to our children except the rod or the bendable stick. Yun lamang. Although, hindi ko natatanong yung anak, yung magulang na lang tatanungin ko, yung mga magulang na nandito. Sino na rin yung nakasampal lang anak? Nakasampal lang kayo. Sino rin ito nakakurot ng anak? Nakakurot na rin. Sino na rin ito nakabatok o nakakutos sa anak? Sino na gumamit ng belt? Napahanger. Lahat yan mga kapatid, violation yan. Lubid, dinitin sa lubid. Hindi, kung walang available, maghanap na kayo ngayon. Maghanap na kayo ng stick. Maraming mahanap na kabayan eh. Maganda yung kabayan. Ano yung kabayan? Kaya, see it. Habang kinikinis siya, pakita niyo sa anak niyo habang kinikinis. Para saan po yan? Dito lang yan. Reminder sa yan na pagka nag-rebelde ka, ito lang katapat. Ayun, bakit po pinrescribe ng Panginoon rod? Una sa lahat, ay utos na yan eh. Ano? Why do we need to use rod? Because God commanded you that we need to use the rod. And secondly, dahil rod is a symbol of authority. Alam niyo ba yung scepter ng mga kings? Diba? That's a symbol of authority, diba, of the king. Kaya mga hari, ngayon silang rod eh. Tawag doon sa rod na yan, di scepter. Umaalala niyo nung kinurusi pa yung Panginoon, diba? Binigyan din siya ng scepter. Pero ang scepter na binigay sa kanya is the ring. Hindi talaga scepter ng hari. So, maalala niyo yung story ni Esther, diba? Sabi ni Esther, hindi ako basta-basta humarap sa akin na walang appointment. Kasi pag pumasok ako sa presensya ng hari na walang appointment, dalawa lang gagawin niya. Pwedeng ituro niya yung kanyang setro. Pag tinuro niya ang setro, buhay ako. Pero pagka steady lang siya, pugot ang ulo ko. Diba? So, ang mga hari may gamit na setro because setro is symbol of
authority. Delegated authority. Divinely delegated authority. So the Hebrew word translated wrath in the Old Testament passages concerning the chastisement of children is a symbol of God's delegated authority to the human race. So yung wrath na parating dinamention sa Proverbs, simbolo yan ng delegated authority. Okay, whether to parents or to government, when the authority of a legitimate ruler is challenged, a wrath is to be used to inflict pain sufficient to end the rebellion. Kanyari, meron talagang gobyerno at meron mga nagre-rebelde sa gobyerno. At sinabi ng Panginoon na sila ang gagamitin kong wrath o kayo ang gagamitin kong wrath, it means what? Authority, country with a greater force to use force against the rebelling nation or the rebelling people. And the word wrath is used historically, symbolically, figuratively, and literally in the Bible. Figuratively, yung pong sinabi ng Panginoon na kayo magiging wrath o ang mga enemies ninyo magiging wrath bilang pang-chastise sa inyo. Diba? And historically, ginawa ng Panginoon yan sa kanyang bayan. Kaya nga yung mga pagan countries, maalala nyo kung bakit hindi lubusang pinalayas ng Panginoon ng mga pagan countries doon sa mga karating bansa ng Israel. Dalawang bagay yan eh. Una, para makontrol ang pagdami ng mga wild animals. Remember when they entered Canaan? Binigay sa kanila Kanaan. Sabi ng Panginoon, I will not utterly remove all the people here because there are so many wild animals. So kailangan makontrol yan para mapatay din yung mga wild animals. Secondly, sa pagdala ng Panginoon, sila gagamitin instrumento ng Diyos para i-chastise ang kanyang bayan. Maalala niyo sa book of Judges, during the period of the Judges, yan yung panahon na wala silang hari. Kapag ka-repentant ang Israel, God will bless them. Pero pag sila na-bless na, they will tend to forget. Di ba? Nakakalimot sila. At pag nakalimot sila, ang gagawin ng Panginoon, He will chastise them. Di ba? Sino padadala ng Panginoon sa kanila? Philistine, sino pa? Midianites. During the time of Gideon, sino yung mga lumusok sa Israel? Midian, di ba? Kagaya ng locust, kagaya ng buhangin sa dagat. Hihintayin lang nila na dumating yung harvest time. Ayaw nila ng Israel magtanim. Pero pag harvest time na, tsaka sila luluso para kunin yung kanilang mga itinanim. Ginagamit silang wrath ng Panginoon to chastise His nation for forgetting God. Paano nila pinaforget ang Panginoon? They entertain pagan gods. Instead of worshiping the true God of Israel, nagsisimula silang gumaya sa worship ng neighboring countries. Sumasamba sila sa mga idols, sa mga pagan gods. Okay? So God used these pagan countries as His wrath to chastise His nation. Pakibasa nga po sa Psalm 89 verse 32. Psalm 89:32. Ibasa, Brother Dave, sa Isaiah 10:5 and 24. Brother Jojo, pakibasa yung Lamentation 3:1. Sige nga, Lamentation 3:1. Pakibasa po yung Psalm 89:32 ng nakakabit na kayo. There I will punish the just transgression with the wrath, 180 with stripes. I will punish their transgression. Brother Dave, pakibasa yung Isaiah. Isaiah chapter 10 verse 5. O Assyria, the wrath of my anger, and the staff in their hand is mine displeasure. Brother Jojo, Lamentation 3:1. I am the man that hath seen affliction by the rod of His wrath. Brother Ben, Ezekiel 20:37. Kanina yung nabasa ni Brother Dave, I will rule Assyrians. That's His wrath. Ezekiel 20:37.
Ano sabi niya? Ezekiel 20 verse 37. And I will cause you to pass under the rod, and I will bring you into the bond of the covenant. Aha. So, malinaw, ano po yung nabasa sa Isaiah 10:5 and Isaiah 10:24, ano? Ang Assyrians, sila yung ginamit na rod ng Panginoon to chastise His nation. Why? Because of their rebellion. So when there is rebellion, to suppress the rebellion of His nation, God would chastise them. Pero hindi ng pamalo na literal, no? Alam literal na pamalo, stick. Pero ang figurative na rod is other nations, ano? Who will conquer them or who will afflict them, ano? But literally, as I said, ano, the rod is a narrow stick used on a rebellious child by his parents. Pakibasa, Brother Ayon, sa 2 Samuel 7:14. Pakibasa, Brother Paul Ocampo, sa Proverbs 13:24. So there, 2 Samuel 7:14. Tingin natin si Brother Charles to read Proverbs 19:18. Sige po, pakibasa. 2 Samuel 7:14. I will be his father, and shall be my son. If he commit iniquity, I will chasten him with the rod of men, and with the stripes of the children of men. Stripes of the children of men. Proverbs 13:24. Proverbs 13:24. He that spares his child teaches his father, but he that never gives teaches his mother. Brother Charles 19:18. Proverbs 18, chasten thy son while there is hope, and not thy soul spare for his life. Brother Jojo 22:15. Proverbs 22:15. And then 23:13. Matagal mag-loading. Yan ang hirap, ano? Proverbs 22:15. May basa po. Sige, mati na kakita. Foolishness is bound in the heart of a child, but the rod of correction shall drive it out from the 23:13 and 14. Behold, the dog will show him his pride, for it is beat him with a rod, he will not die. Oh, if you will beat him with a rod, he will not die. 29:15. Basa rin, Proverbs 29:15. He hits us two daughters, The rod and reproof give wisdom, but a child left to himself will bring his mother to shame. So yung mga verses na yan, 2 Samuel 7:14, Proverbs 13:24, 19:18, 22:15, 23:13 and 14, 29:10, lahat yan, ang piniprescribe na gamitin sa mga bata na tinatrain or kinachastise is rod. Wala kayong mababasa din na you spank him with your hands, or punch him, or kick him, o gamitin mo ng lubid, o kurutin mo. Wala rin dyan sinabing sampalin mo, o lagay sa sako, tagtarin mo ng itak na nakabaliktad. Walang ganon, ano? Paulit-ulit mong binabanggit dyan is karat. At meron mong dahilan kung bakit rod lang ang inalaw ng Panginoon. Hindi rin paddle. Hindi rin putos-portos. Kasi po mga kapatid, ang effect pala niyan, sabi nito, when parents utilize the instrument specifically designed by God as the symbol of His delegated authority, it triggers a response within the soul of the child. Merong effect yan sa kaluluwa ng bata. Yung pain from the rod takes a special meaning. Kasi kapag kakamay, medyo confusing yan eh. Pagkagamitan mo ng kamay, pagsampal, ang effect niya sa bata, parang makaka-feel siya ng rejection or insult kasi ang kamay is used for what? The hand is used for caressing, for embracing, for protection, diba? Provision.
O, merong, ano yan eh, may emotion yan eh. Good feelings. Manararamdaman pag nakita mo ang kamay. O pag tinatawag mo ang anak mo, gusto mong laruin siya, o i-embrace, tinatawag ko, ginagap mo kamay mo. And then, sa akin, ginamit mo ang pangsampal. Ang feeling ng bata dyan, parang ayaw na yata sa akin ng magulang ko. O, nakakart ang kanyang kaluluwa. Ano? There's something going on in his soul. Pero yung wrath, mga kapatid, neutral yan eh. It's not part of the body of the parent, di ba? Neutral object yan eh. Kahit pasabihin mo, pero ano pa rin eh, nasa katawan pa rin ng magulang yan eh. Iba talagang effect ng wrath. Because the wrath is a neutral object. Hindi, ang tanging matatandaan ng bata, pag nakita niya yung wrath, it's the pain. Wala ang focus niya dun sa magulang, ang focus niya dun sa pero kapag ginamit ako ng kamay, sandali, kamay ng kamay, pero buhatan ako ng kamay. Ayaw na yata sa akin ang magulang. Ayaw na yata sa akin. Pero kapag stick lang ang ginamit mo, hindi naman part ng magulang yun eh. So instead of focusing his attention sa parent, mapofocus lang attention niya doon sa stick. At kaya may stick, because of my rebellion. Wala ko rebellion, walang stick. Walang stick, walang pain. So doon na lang maiisip na kaya merong stick, kaya merong pain from the stick is because of my rebellion. Pero hindi siya mag-iisip ng masama sa magulang niya. Yan po ang kadahilanan niya. So, hindi ko lang, gandang sinasabi rito eh. The use of wrath triggers a response within the soul of the child because the natural response makes the minor pain experienced in chastisement take on a special meaning. And there is no amount of spanking or hitting with the hand or any form of physical abuse will have the same effect. Yung epekto ng pain from the wrath, iba sa pain na nararamdaman sa paggamit ng ibang magics like your hand or any other object. Ano? Sabi po rito, just as it is natural for man to fear snakes or unfamiliar noises in the night, it is ingrained in the child to identify the wrath with an authority he should obey. Kasi unfamiliar yan eh. Yung pain coming from the stick. Hindi natural yan eh. Ano? So, pag makikita mo yung wrath, maalala mo yung pain. Ano? Kaya may pain from the wrath because of my rebellion. So, ano yan? Papatalim sa utang ng bata yan. Maalala niya yung pain niya. Ano? Minsan tumawid ako, wala akong kasama maganda. Apalo ko ng pagkasakit-sakit. Hindi na ako ulit. Minsan, natigas ang ulo ko, nakasakit ako ng kalago ko, nakapanira ako ng property ng iba, napalo rin ako. No? So, pipiliin niya kayong sumunod na lang kaysa sa sumuway. No? So, the use of a rod is best because it is a neutral object, not like the hand, which is a part of the person. Hands are not a symbol of authority. Instead, they symbolize protection, comfort, and beckoning. The slap of a hand is an insult with a child, to which a child will react negatively. He will identify such use of the hand as personal rejection and either become passively alienated or overtly resistant to the parent personally. Ang ginamit naman ng kamay, ang galit niya ngayon, nasa magulang, kasi ginamit yung kamay ng nanay. Sinampal ka. Samantalang ang stick, mas mapapoko sa attention mo dun sa stick kaysa dun sa nanay mo na kamadol sa iyo. So, ganun din ang belt, ano? Ano yan eh? Although, hindi siya kasama sa part ng katawan ng nanay, ng magulang, ng tatay, pero ganun pa rin eh. Suot-suot pa rin ang atin eh. Iba pa rin yung effect ng stick, no? Sabi dito, a rod is not identified with anything by the child, but his own rebellion and the pain that results from his defiance of authority. When a child is chastised with a rod, his complete attention is focused on the instrument of pain, not the person using it.
Yung mga bata, no? Pag may kasalanan, nakita pa lang yung pamalo, di ba? Nagsisimula ng iyak. So, meron gano'n. Hindi pa nga nakapalo eh. Hindi ka nga dito, tapos pupunta ka na para kunin yung biscuit mo. Hindi pa nga naumpisan eh. Hindi iyak na eh, di ba? Sabihin niya, na-realize na niya. Yun, meron mga bata na talagang stubborn. Kaya talagang ang kailangan niya, mas frequent. Yan naman paggamit ng rod, habang ano eh, habang yung kanyang obedience, hindi pa willful. Ano? Ang obedience, na nagagawa pa lamang niya dahil sa akot, dahil sa ayaw niya ng pain. Pero until such time, mga kapatid, hanggang sa balik niya yung point na kaya ako sumunod dahil dapat ako sumunod. Ano? Kailangan balik siya, parang mga hindi na nangyayari yun. Every time there is defiance or rebellion, hindi na siya nangyayari. Ano? Pag teenager na yan, at nasanay siya natin may pagkakamali, nakapagod. Hindi na niya kailangan ng masyadong conflict with the parent. Counting reminder na lang salita. Salita na lang. Kasi na-instill na sa bata na ano eh, may authority. May authority. Ang magulang, authority. At pagka sinaway ko ang authority ko, ang magulang ko ang authority, actually, it is God whom I am disobeying. Kasi ang command ng magulang, ang galing din sa Diyos eh. Diba? Na i-chastise ang ng anak. Eh kung hindi ko tatanggapin yung chastisement niya, pero hindi ako sa chastisement. At kapag hindi ko sunod ang magulang, that is also a violation of the clear commandment of God na children, obey your parents. So yung pag-chastise ng magulang, bilang pag-reinforce lang ng magulang sa command ng Panginoon. And if I will defy that, it's actually God whom I am defying. Diyos mismo ang aking sinusuway. Ano? So, yung malimit na conflict, mga kapatid, habang nasa stage pa ng bata, talagang matigas pa ang ulo. Masuwayin pa. Pero kapag na-minister ng tamang chastisement, mga kapatid, mamamol dyan eh. Mamamol siya. Hanggang sa point na kahit sa salita lamang, nakukuha mo na siya sa reminder. Paalaala na lang. O minsan sa tingin na lang. O kaya sa sudsud na lang, sumusunod na sa'yo. Sa umpisa lang naman medyo mahirap yun eh. Sa umpisa. Ano? Kaya tayo mga magulang, do not spare wrath. Diba sabi ng Bible sa Proverbs, see that spare wrath, hateth his son. Yung nag-i-spare, i-restrain mo, hindi mo ginagamitan ng wrath mo kasi kasabi mo, mahal mo, that's the wrong kind of love. Sabi ng Bible, he that loveth his son will chasten him what? Ano sabi ng Bible? Will chasten him betimes. Ano sabi ng betimes? Early. Early in life, it means at the dawn of life. Kumbaga, nagsisimula pa lang ang bata sa buhay niya, ibibigay na yan, i-administer na yan. Huwag mo hintayin kung kapal na yung balat niyan, at tatawanan na lang yan. Ano? Alam niyo po ang effect, mga kapatid, ng sting ng rat sa bata. Talagang ano yan, matatandaan niya yan. And mentras, parang piniprepare ng bata yung sarili niya for the chastisement. Medyo iilag-ilag siya o parang piniprepare niya physical ang sarili niya. Mas masakit pala yan. Dahil yung mga nerve ends, diba yung nerve natin, yung nagdadala ng sense, ng mga senses sa brain. Ano? Kaya binigyan tayo ng Diyos ng mga nerves. Imagine, kung wala kang nerves, nahawa ka na pala sa apoy, no? Lechon na, luto na, di mo pa alam kasi wala kang nerve. Diba? Kaya binigyan ka ng nerve para makaramdam ng pain. And saan ba nag-e-end yung mga nerves? Diba sa skin? Usually, the end of the nerves nasa skin yan. Kaya masakit yung yung hablet, masakit yan eh. And the more na nare-resist mo yan, mas masakit pala yan. So, pagkanda niya, relax mo lang. Submit. Relax mo lang ang katawan mo. Pagpasakop ka, walang protection eh, walang defense against that eh. Mentras na, nagkaroon na, re-ready ko lang sarili ko ha, madali lang ha, walang ganun. The more that you do that, the more it is painful. The more painful it becomes. Kung ayaw mo maging masakit ka, yung pala, relax ka lang sarili mo. Submit
to the chastisement. Pagpasako pa ng maluwag sa kababan mo, sige po, sabi na po. Ano? Kaya yung parang ilag-ilag ka pa, ano? O nire-ready mo yung sarili mo, masakit yun. Walang depensa dyan. Tsaka bakit hindi kailangan paddle? Kasi ang paddle, mga kapatid, sometimes it becomes what? Parang it becomes challenging to the, lalo na sa mga batang malaki. Nagiging challenge sa kanila yun. Tinan ko, kaya ko itong palo na. Pala, 2 inches thick. Kaya ko yun. Parang challenge ka sa kanila yun. Pero mga kapatid, sa stick, walang pride doon eh. Yung kutita ka ng stick. Yung natin yung pain ng galing sa stick, walang pride doon. Walang depensa lahat doon. Ano? So that's why, ano na lang tayo mga kapatid? Pasakot na lang tayo sa divine or a means of chastisement. Instrument. No? As I said, hindi mo biblical yung slap, spanking with a hand, o pangungurot, ano ba? Mga sinabi ko, pangungutos, tadyak, okay yung hampas, basta stick. Pero yung kamay ang gagamitin, unbiblical yan. Merong pangit na effect yan. Ulitin ko lang ang chastisement, hindi dapat maging brutal. You do not chastise your child into obedience, kasi nga, as I said, ang purpose ng chastisement is not simply to inflict pain. At yan ang talagang goal niya, hindi lang talaga magbigay ng pain. Ang talagang goal niya is ma-reform ang bata. So you do not chastise a child na ang goal mo lamang ay talagang saktan siya. Ang talagang goal mo is to amend or to reform the child and subdue gawin mo siyang obedient. Kasa nga lang, ang in the process, involve yung nakakatikim siya ng pain. Kasi mga kapatid, kapag ka ang pain na binigay mo sa bata o yung chastisement na binigay mo sa bata, lalagpas pa doon sa skin niya, lalagpas pa sa laman niya, tatagos sa kaluluwa niya. Salit na mapabuti, mapapasama. Bakit? Pagkakaroon siya ng feeling of what? Feeling of resentment. Pag yung sobrang palo, na hindi naman biblical, ginanong po dos o paddle o latigo, ang sakit, tagos pa sa laman, pasok hanggang kaluluwa. Ang tatalim sa isip ng bata, parang ayaw na yata ako ng magulang ko mabuhay. Parang gusto niya akong katayin. Walang awa ng magulang ko. Ano to? Hitler to. Ang magulang ko, ano to? Brutal na magulang. Or, ano pa maging effect niya? Kapag hindi proper ang administration ng chastisement. Ang paano naging effect niya? Magkakaroon ng magulang na ano? Sa magulang naman, balikan sa magulang. Kapag sumubra ka naman sa chastisement, sumubra ka ng pananakit sa anak ko na hindi na prescribe ng Bible. Ano naman ang effect sa magulang? Either magkaroon ka ng guilty feelings. At pag nagkaroon ka ng guilty feelings, ano na magiging resulta niyan? Hindi ka na mag-chastise. Hanggang sa ayaw ka ng gawin yan. Hindi ginawa ko. Sobra. Hindi mo na kontrol ang sarili ko. Kaya ang the rest, mga kapatid, kapag ka mag-chastise tayo, hindi tayo galit. Control yung galit nyo. Kasi kapag ka mag-chastise ka, nagalit ka pa. Makapag-control ka eh. Diba? So, to allow yourself to cool down, hindi lang yung nuclear ang kinukool down eh. Pati yung galit natin, dapat i-cool down yan eh. So, para ma-cool down yung natin, yung galit, ano magandang galit? Mapasukin ako na, pasok ko man sa loob, na lalabas. So, it allows your child to meditate. Mag-meditate yung anak mo. At the same time, ikaw naman, you allow yourself to cool down. Kasi kapag in-administer mo ang chastisement, sa point na yung sobrang nagalit mo, kaya meron batang na namatay, di ba? Dahil meron mga magulang na out of fits of anger, hindi na napigil yung palo nila, wala na control. Hindi nila, patay na pag pinapalo nila. Sabi na, nag-blackout ako eh. Dilim ang paningin ko eh. Kapiran ba yun? Nagdilim ang paningin ko eh.
So, para hindi mangyari mga kapatid, i-ano muna, i-postpone mo, di ba? Postpone mo muna. Hindi yung, sabi nga, fly off the handle, ano? Kung anong mahawakan. Ipato mo yung kalderong may kumukulong tubig, ano? Para mga so, to cool down, ito muna, palayin mo muna kayo. I-comment muna kayo. Okay, tayo dito kayo, tayo dito magmakasama. Kakilan namin Diyos at mahaba ng Ama, salamat sa paralan ng salita. Awad Ama sa mga pagkukulang, sabayan niyo na lang kami Ama, patuloy bigyan ng katanungan sa pag-discipline, pag-train ng mga anak. Panalangin namin naman na mahubog namin sila sa pagiging God-fearing ng mga bata, takot, pagsunod sa inyong kalooban. Salamat niyo po Ama, ang pagpapatuloy ng ligaway sa iyong may taas at mahayag sa aming kalalitaan sa kanyang dalangin sa halagang Panginoon Jesus. Amen. Kung po kayo, salamat.